ilalim ng dagat Pasipiko sa dakong Isabela. Matatagpuan raw ang labi ng isang misteryosong barko. Isang barkong maaring nagbago ng kasaysayan ng bansa. Naglayag mula China noong 1972. Dala nito ang mahigit 1,000 armas para sa umuusbong na New People's Army. Ngunit nahuli ang barko, nagkaengkwentro, at ngayon ay nasa ilalim na ng dagat. Proclaim martial law. Isa ito sa ginamit na dahilan ni dating Pangulong Ferdinand Marcos para itiklara ang martial law. Any threat against the city government and against the peace and order of our city. 40 taon na nakaraan, hahanapin namin ang barko, ang MV Karagatan. Isa sa pinakasikat na recruit ng kabila ay dating honor student ng eksklusibong De La Salle High School. Anak ng dating doktor ng Philippine Army at graduate ng Philippine Military Academy, si Victor Corpus. Basically, it's the realization na ginagamit lang kami bilang miyembro ng armed forces para protektahan, to protect and preserve the vested interest of a few against the interest of the vast majority. Kasabay ng pagiging lieutenant ng Philippine Constabulary at instructor sa PMA, miyembro rin si Corpus noon ng Kabataang Makabayan, ang youth organization ng Communist Party of the Philippines. Naging protege siya ni Joma Sison, leader ng Communist Party noon. How did you get in touch with the other side? Kilala mo na sila noon pa kasi si Joma nagpunta sa PMA. So hinanap mo siya? Hindi. Nag-member kami ng Kabataang Makabayan at that time. Bilang isang officer? Kadete. At, PMA kadet kayo, sumali kayo sa Kabataang Makabayan. Hindi ba bawal yun? Hindi, wala pang bawal nun eh. Dahil hindi pa, it's only a nationalist youth movement at that time eh. May nagsasabi ngayon na hawak niya ang susi para maibunyag ang ilang hindi pa nalalamang bahagi ng ating kasaysayan. Si Corpus ang sasama sa amin sa Isabela para hanapin ang misteryosong barko ng NPA. Noong 1971, isang grupo ng mga Pilipino ay pinadala sa China ng Communist Party of the Philippines o CPP. Inatasan ni Joma Sison, chairman ng CPP, si Ricardo Malay na sumama sa sensitibong misyon. Nooy 28 taong gulang, ngayon 67 na at matalas pa rin ang alaala. So nagpunta kami sa China with that, for that purpose, to principally to get military aid from China, which it was giving to Vietnam. So si Joma envisioned the Philippine Revolution to be somewhat like Vietnam. Kaya lang, wala tayong land border, unlike Vietnam, madali yun. Kaya naisip niya, the South China Sea. Doon, ang method was shipment sa South China Sea. Malaki ito kasi this marked the first time that China shipped weapons to the Philippine Maoist insurgency. Dating malakas na taga-suporta ng mga rebolusyon, ang China ay pumayag magpadala ng armas para sa kilusan sa Pilipinas. Saan sila kayo mga baril? Ang binigay ng China, so 1,200 M14. Plus, may mga supplies na bigas, medical kit, ganun. The Karagatan originally was a Japanese ship, Kishimaru. Pinalitan ang pangalan ng Japanese ship at ginawang MV Karagatan. yung team ni Vic Corpus, which was the NPA team that was to receive the weapons, nanggaling yun sa ano eh, sa west eh, and they crossed towards the, ano, to the east, do sa Isabela, for the first time. July 4, 1972, nang salubungin ni Vic Corpus at mga 20 NPA ang MV Karagatan. Sa isa sa pinakatago at pinakamalayong bahagi ng Isabela, ang Digoyo Point. Makalipas ang 40 taon, pumayag siyang sumama sa amin para balikan muli ang barko bago pa ito tuluyang mabura sa kasaysayan. Bilang isang rebelding wanted ng gobyerno noon, naging matunog ang pangalang Vic Corpus. Kaya 4 na dekada man na nakalipas, may nakakaalala pa rin sa kanya rito. Yung MV Karagatan, nabalitaan nyo na yun? Ano yung pagkaalam nyo tungkol doon? Parang barko is yung aso, nilabas doon sa may yung mga armas na ito, yung sinakay yata sa barko, gano'n. Ganun lang po yan, yung narinig. Pero aywan kung ito yung commander Arthur Reysia, yung Victor Corpus. Marami kami yung nakahayas na po. Mabilis kumalat ang balitang bumalik si Corpus at agad pinuntahan ni Mang Mario. Kaya po ba si Mr. Yang? Naging dati niyang bangkero sa Digoyo Point. Tampa naman sila nakilala? May sampo po ako doon sa Divinisa. Ay, doon na rin po sila tumira noon. Sa inyo? Oo. Sa may bahay niyo? Oo. Nabilanggo din ako sa Panon, sa Palanan, sa Buwan. Bakit kayo nabilanggo? Eh, pinaghilanaan po akong commander. Bakit? Oh, eh, ang ginahit po ni Sir eh, Commander Mario. Eh, pangalan ko Commander Mario. Ay, Mario. So, akala kayo si Victor Corpus? Yung pang hinanal nila sa akin sa Palanan. Anong pakiramdam niyo ngayon na nakita niyo siya pagkatapos ng 40 taon? Masaya po ako ha. Akala, nung pong maparo kayo, eh binalak namin ng anak ko na sasalubong kami sa inyo. Kaya lang, napakaraming tao na sumalubong po sa inyo noon. Akala ko po, hindi na tayo magkikita. Unti-unting nagigising ang mga alaala ng malayong panahon. So mula noon, nakabalik na ba kayo dito sa bahagi na to? First time yung nakabalik na yun? Minsan nang binagtas ni Corpus ang daang ito papuntang Isabela. Hindi pa nag-uumpisa. Pero di tulad ng biyahe namin ngayon, noon nilakad lang ni na Corpus ng 11 araw ang Sierra Madre para marating ang Digoyo Point. Saan kayo naglakad? Dito o mas mataas pa? Mas mataas pa? Bakit doon pa? Bakit hindi nila banda rito? Dito kasi makikita kayo. Kasi mahaharang ka dito sa mga roads eh. May mga time na nagkiklear kami ng trail. Ilang beses daw siya muntik nang mamatay. Marami namatay sa amin. Ako muntik na rin. 2 klase malaria yung tumama sa akin. Sa isang engkwentro, tinamaan siya ng shrapnel. Maraming namatay na ako doon. Kung nawalan ako ng malay, nang sumabog yung grenade launcher sa tabi ko. Yung tama ko dito, ngayon ko nararamdaman. Pagkatapos ng mahigit 12 oras ng biyahe sa lupa, ngayon pa lang kami mag-umpisang bumiyahe sa dagat. Papuntang Digoyo Point. Tinatayang 6 na oras pa ang tatahakin namin papuntang Digoyo. Ito rin ang huling yugto ng aming paglalakbay tungo sa nakaraan. It all went according to plan. Sinalubong yung karagatan, which was carrying the cargo. Itatransfer yon ng isang boat na sasalubong sa kanya. Nagkakaroon ng mid-water transfer. Siguro yun na yung pinakahirap na experience na naranasan ko. Dahil yung pagpunta pa lang doon, I think 11 days or more than 20 days. Sa loob ng kagubatan ng Northern Sierra Madre, pinamunuan ni Vic Corpus ang isang grupo ng mga guerrilla. Kasama magiging NPA Supremo na si Rolly Quintana, sama-sama nilang hinarap ang banta ng sakit at gutom. There was a time na for 11 days wala kaming kinain kundi puro nyug, buko. Kasi wala na iba eh. Yung basic mission ng karagatan is to bring arms and other weapons. Yung rocket launchers, aside from the M14s, mga rocket launchers at saka communication equipment na galing China. So ano dapat ang nangyari? If all went according to plan, sinalubong yung karagatan, which was carrying the cargo. Itatransfer yon ng isang boat na sasalubong sa kanya. Nagkakaroon ng mid-water transfer. Tapos, dadali naman sa inland yon, sa shore. Halos walang ipinagbago ang tabing dagat ng Isabela na nakita ni Corpus noong 1972. Halos wala pa rin katao-tao rito. Kaunti lang ang nakakaabot sa bahaging ito ng Pilipinas. Ito marahil ang dahilan kung bakit pinili itong kuta ng NPA noon. Kaya kami nabulaga nito. Nung huli kami pumunta rito, wilderness lahat ito. Walang kahit anong marka ng industriya o negosyo. Ngayon, sirang-sira na yung bundok na to. Ilang toneladang lupa ang hinahakot ng mga minero. Ito na kaya ang kinabukasan ng iba pang bahagi ng Isabela. Maliban dito, ang kagubatang tinahak ni Vic Corpus at ang mga tanawing minsay dinaanan nila ay ang namana pa sa mga ninuno. Sa wakas, nakarating din kami sa Digoyo Point sa Palanan, Isabela, kung saan daw lumubog ang barko ng Kilusan. Ayon sa aming bankero, dito nga raw lumubog ang barko, pero wala na raw ito ngayon. Ano? Ibakal na po yung ibinakal na. Binakal na yun? Oo. Wala nang natira. Ewan ko po kung may natira pa. Dahil dumidilim na, sa umaga na namin malalaman kung nandyan pa nga ba ang MV Karagatan. Unti-unti na rin nabibigyan liwanag ang kwento ng karagatan. Ang isang piraso ng kwento, inilahad sa amin ni Muning, isang dumagat. Tapos nung dumating yung barko, anong nangyari? Nung dumating, yun ang binaba. Ano yung binaba? Yung mga ramik lang. Tapos, nilusog nila kami doon. Sa loob mismo? Sa loob mismo. Anong pakiramdam niyo noon? Aba, ay talagang parang kinigang kwan, lupa. Nakikinig na yayanap na kwan, nauga. Takot kami talaga, takasan kami sa gubat. Nagtatakot? Nagtatakbuhan kayo sa gubat? Oo, takbuhan kami sa gubat. Okay, nabanggit niyo kanina si Corpus, no? Nais niyo bang makita siya ulit o makilala siya ulit? Ay, kung makita ay maganda. Makausap. Ay, hindi na yata. Hindi ko na alam kung patay na o buhay. Tagal na yun. At kung bigla niyo siyang nakita, magugulat ba kayo o matutuwa o ano, magiging reaction niyo? masasaya. Hindi. Siyempre. Kita niyo yung mamang yan? Siya si Corpus. Ush! Iniwala ba kayo? Kadensyo yun, hindi kadensyo. Okay. Kadensyo. Kadensyo. Sa awa ng Panginoon, nagkita muna tayo. Sa awa ng Diyos. Hindi ko akalain na tayo ay hindi na magkita. Nagmula man sa magkaibang mundo, pinagbuklod sina Vic at Muning ng iisang kaganapan noong 1972. Sila yung nag-guide sa amin. Kung walang guide, pagka nagkawala-wala ka sa gubat, mamamatay ka. Oo, mamamatay ka talaga. Dahil hindi mo na alam kung saan ka sumuot. Kaya utang namin sa kanila yung aming buhay. Tahimik mang naglayag ang MV Karagatan tungong Pilipinas. Isang di inaasahang pangyayari ang hahadlang sa misyon nito. Sinuwerte kami at kalmado ang dagat Pasipiko. Mataas ang araw, malinaw ang tubig. Sikreto dapat ang pagdating ng MV Karagatan noong July 1972. Karga ang mahigit 1,000 barel para sa New People's Army. When they reached the area, malitan ng information. Sabi ni Joma, uninhabited pala yun. E may mga dumagad doon, mga katutubo doon. Unang-una dapat walang makakita doon. Kasi dapat done in secrecy yan. Nagkataong naispata ng barko ng isang eroplano ng logging company. Unang rumisponde ang grupo ni Edgar Aglipay. Pimay graduate na nooy 22 anyos pala at intelligence officer ng Isabela Provincial Command ng Police Constabulary. Paano yung nabalitaan itong MV Karagatan? Ang nagbigay ng impormasyon ay isang may-ari na eroplano na nagpunta doon, nakita niya yung MV Karagatan ay nagbababa sila ng arms. Tinake over namin yung ship. So, kinaumagahan, nakita kami. Yung magliliwanag na yun, nakita nila na nandun na kami sa... At saka maliit lang pala, tagbot pala. So, pinagbabaril kami. Pinagbabaril ang grupo ni Aglipay. Ang kanilang kalaban, ang dati niyang instructor sa PMA, si Victor Corpus. Merong mga nakapwesto doon, may nakapwesto dito. Tama, kasi pag nandito kayo, makikita nyo hanggang doon. Kita na namin hanggang sa dulo. Hmm? Eh yung M14, kayang tamaan pati hanggang doon eh. Hanggang doon. Bagamat 40 taon nang nakaraan, hindi raw malilimutan ni Corpus sa mga bato kung saan nila inabangan ang mga sundalong naghahanap sa kanila. May mga tropa kami rito, dito, doon, pero karamihan nakahilera dito. So, dito kayo mismo nakapwesto? Oo. Naalala nyo pa? Naalala. Tingnan mo. Kaya, wala silang kokoberan. Alam namin na galing sa Palanan yung tropa. Kasi yung bangka na ginamit nila galing dito nung nagputukan. And then, we established an ambush position. May tinamaan kayo? Yung dami. Ha? Lahat yung pumasok dyan. Yung dami. Kahit minsan noong 1972, hindi niya nalapitan ang MV Karagatan. Hindi nga siya nakalangoy sa dagat sa buong panahon niya rito. Sabi ng ibang mga residente roon, wala na raw ang barko. Binakal na ang lahat. Sinuwerte kami at kalmado ang dagat Pasipiko. Mataas ang araw, malinaw ang tubig. Sa mababaw lang na tubig, nakita rin namin sa wakas ang MV Karagatan. Because of our trip, nung ko lang nalapitan ng malapitan yung MV Karagatan, nung nag-dive na tayo. Nandun yung bumalik yung mga alaala ng nakaraan. Yung butas na tinignan namin, mukhang yun doon linagay yung mga armas. Yung mga corals na tumubo na doon sa barko. Magaganda yung corals na tumubo. Napakaganda ng wreck ng Karagatan. Dami na mga gandang coral yung tumutubo sa kanya. Tapos ang ganda pa ng tama ng araw. Tapos maalos ang playground. Ang daming may mga pwedeng lusutan ng mga butas. Sa huli, sa mahigit 1,000 baril na karga ng MV Karagatan, mga 200 lang daw ang nadala ng mga gerilya sa mga kampo ng NPA. Dahil dumagsana ang mga sundalo, ang karamihan ng baril ay iniwan na nila Victor Corpus at nakumpiska ng militar. Kaya maaring sabihin, isa ito sa kauna-unahang tagumpay ng militar laban sa NPA. The significance of that incident, kung hindi nasugpo yun, siguro mas marami tayong problema ngayon sa insurgency, or kung nagtagumpay sila ay iba ng klaseng gobyerno tayo, di ba? Kung naging matagumpay itong misyon ng MV Karagatan at nakuha nyo lahat ng mga barel na ibinaba dyan at dumami yung mga NPA na may mga barel, no? Ano kaya ang nangyari nun? Palagay ko na bago ang kasaysayan ng Pilipinas. Sa kabila ng naudlot na misyon ng MV Karagatan, kasama ito sa mas malawak na plano ng mga komunista na udyukin si Marcos na maging mas marahas at dumami ang katulad ni Victor Corpus, mga nasyonalistang sasali sa NPA. Ayon sa librong The Red Revolution ni Greg Jones, kasama sa plano ng mga komunista noon ang pambobomba ng Plaza Miranda at marami pang target. Proclaimed martial law. Kaya noong Setyembre 1972, binaba na nga ni Marcos ang kamay na baka ng pamahalaan. Nasa martial law proclamation pa nga ang tungkol sa MV Karagatan. Mula noon, natupad nga ang plano ng CPP at lalo pang dumami ang mga NPA. Si Vic Corpus tinuloy ang laban hanggang siya'y sumuko noong 1976. Kahit tinakwil na niya ang NPA at mga leader nito, ikinulong pa rin siya ng rehimeng Marcos ng 10 taon. Nang mapatalsik ang diktador, pinalaya siya ni Pangulong Cory Aquino noong 1986. Bumalik siya sa Armed Forces of the Philippines at paglipas ng ilang taon ay naging general. Lahat ng kasamang gerilya ni Corpus sa Digoyo Point ay patay na. At kaunti na lang sa kanyang henerasyon ang buhay pa para maikwento ang panahong nakalipas. Sa napakarami pang hindi nalalaman tungkol sa dekada 70, may isang maliit na tanong tungkol sa MV Karagatan na hindi pa malinaw sa akin ang sagot. Sino bang nagpalubog ng makasaysayang barko ng NPA? Wala akong balita. Kayo ba nagpalubog doon? Nakuha namin ang sagot mula kay Monique, ang dumagat na hindi na lumayo sa lugar. Alam niyo kung bakit lumubog yung barko? Nakita niyo bang lumubog yung barko? Oo, alam namin lumubog. Pero lumubog na lang nung bagyo. Nasa tabi siya. Lumubog siya dahil sa bagyo? Oo. Hindi naman siya pinalubog ng sundalo o hindi, mga rebelde? Hindi. Lumubog na lang ng sarili niya? Mm. Lumubog, hinugot na ng dagat. Bagamat nasa ilalim na ng dagat, Ito'y isa ring monumento sa napakaraming kabataang Pilipinong nagbuwis ng buhay upang baguhin ang lipunan. Bumubugma ng pangarap ng isang henerasyon. Uusbong ulit ito. Mula sa Digoyo Point, Isabela, ako po si Howie Severino at ito ang Eyewitness.